Yun, magandang gabi sa inyo mga pare ko. Tayo ay mamumana naman ngayong gabi. Madaling araw pala yung pamumana natin ngayon. Kaya samahan niyo ako mga pare ko. At eto, nakarating na nga kami sa dagat. Kaya sisisid na nga tayo. Pero shout out muna tayo kay pare ko Soren Trago. Yun, shout out sa'yo pade. At big shout out din kay Joelo Arias from Surigao City. Yun. At big shoutout pala sa Singsong family ng Victoria Northern Samar. Yun, salamat idol. At shoutout na din sa'yo idol Frankie Presnido from Santa Mesa, Manila. Yun. Tara at simulan natin itong pamumana at napakaliwanag na ng buwan. At eto, simulan na nga natin to. At eto nga yung nakita nating Buenamano, isang angol yun sa pool nga natin mga pare ko. Yun, no? Napakalaking angol mga pare ko. Ayos ang Buenamano natin. Meron na nga agad tayong pangsabaw o paksiw. Ayan o. At ito naman yung sumunod mga pare ko isang angol ulit akong nakita. Ayan o. Sa pulkang angol ka. Bali nakadalawa na tayo. Magkasunudan lang. Ayan o. Parehas malaki. Hanap ulit tayo. Baka may mga kasamahan pa ito. Nasa mababaw lang na parte. At ito nga may angol ulit. Sa pulka ngayon. Yun. Ayos at nakatatlo na tayo agad. Nakasimula pa lang. Ikot-ikutin lang natin tong parte na to. Baka may kasamahan pa. At ito may kupah pa. Ayan o. Nakadikit lang yun. Dinakba ko kagad. Baka umalis pa. Ito yung mahal ang kilo. Nasa 900. At ito may angol ulit akong napansin. Ayan o. Sa pulkang angol ka. Natatakpan lang ng maliliit na kulapo. Ayan o, malaki rin ito. Ayos at nakatatlong malaki na tayo na angol. Pwede na ito pang ulam. At ito, sumisid na nga ako sa ilalim. At talogbago ang aking nakita. Ayan o, nakadikit lang. Sa pulkang talogbago ka. Buti at may mga talogbago pa rin dito sa dating spot natin. At ito, pumunta naman ako sa may mababaw na parte. At ito yung nakita ko, isang angol ulit. Sa pulka ngayon. Yun. Nahuli natin mga pare ko. Ayan o. Angol ulit. Ayos na pang ulam. Pwede nang umuwi. At ito, may isang talogbago ulit. Sa pulkang talogbago ka. Manipis yung tama. Siksikin natin para bumaon. Pero parang nagitik natin mga pare ko Yun, napasama nga yung tama niya. Hindi na nakagalaw. At ito may pusit. Napakaamo niya. Sa pulkang pusit ka. Ayos o. Baka may kasamahan pa ito. Hanap-hanap tayo sa paligid nito. Basta nakakahuli ako ng pusit dito sa parte nito. Alam ko may mga kasamahan pa ito. Kaya hanap-hanap ulit tayo. At ito yung bumungad ulit. Isang talogbago. Yun. Nahuli natin mga pare ko tatlong talogbago na tayo. Sa dating spot. At ito, sumisid na nga ako sa ilalim. May napansin akong isda nasa loob ng butas. Ayun o. Malaki ito mga pare ko Yun, sa pool. Hindi tinamaan. Sayang, hindi natin nahuli. Ano kayang isda ito? At ito may napansin akong ditong naglalakad. Ayun o. Alimango o kamelo. Yan o. Pang sahog sa gulay. Ayos. At ito may pusit. Dalawa. Piliin natin yung malaki. Yun, sa pool kang pusit ka. Sabi na may kasama yung pusit kanina. Dalawa, pero pinili ko yung isa na malaki-laki. At ito may isang turigaw nasa loob ng butas. Ayun o, kita yung buntot. Sa pulkang turigaw ka. Yun. Ayos mga pare ko At ito, sumisid ako sa ilalim. May napansin akong isda nasa loob ng butas. Asan ka na? Parang nakawala na. Ayun, nandun lang pala sa loob. Nakadikit lang. Sa pulkang isda ka. Yun, tapasan mga pare ko Masarap sa pang-ihaw. At ito, sumisid naman nga ulit ako sa ilalim. Baka sakali makahuli ulit tayo ng pang-ihaw. At ito, may napansin akong kulay
Green. Ayun oh. Ganda ng kulay. Parrot fish or kalulong or mulmol. Pero hindi natin yung hulihin kasi mahigpit na pinagbabawal hulihin. At ito yung hulihin natin. Isang kupah pa kasi napakamahal ng kilo nito. Kwartang linaw kapag naka 1 kilo ka nito. Kagaya rin ito ng lobster or banagan. At ito may isda sa loob ng butas. Kurisan or labahita. Tandaanin yun sa pool natin mga pare ko eh. Ayun oh. Ito yung masarap sa inihaw at sa sigang. At ito may isda ulit sa loob ng butas. Kurisan ulit. Katabi ng tuyom. Sa pool kang isda ka. Ayos at sunod-sunod na yung kurisan natin na papana. Yun. Ang tagal makuha sa loob ng butas. Nakaharang yung tuyom. At ito nakalabas na nga. Kurisan na yan. Ayun oh. Napakasarap niyan sa sinigang. At ito may napansin ulit ako sa loob ng butas. Kurisan ulit. Dandahanin natin ito. Medyo malaki ito. Yun. Sa pool kang kurisan ka. Napakaganda ng pwesto niya sa loob. Pero hindi na makawala. Ulam na yan. Ayun oh. Malapad. Ito na yung huli na natusok natin mga pare ko eh. Kaya aahaw na tayo. Sa sunod na gabi ulit tayo magpipishing. Kaya salamat sa panonood mga pare ko at suporta. Pa-like, share, and follow na lang. Peace out.